Pagbabantay sa mga establishmento sa palengke pinaigting ng Lingayen PNP. Nalalapit na Semana Santa, pinaghahandaan na. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Pinaigting ng Lingayen PNP ang pagbabantay sa mga establishmento at palengke sa bayan upang maiwasan ang iba't ibang uri ng insidente tulad ng pagnanakaw at kaguluhan. Ayon kay Lingayen PNP Operations Officer Henry Katabay, patuloy ang kanilang isinasagawang pagbisita sa mga establishmento lalo na sa gabi at kapag sarado ang mga ito dahil dito kadalasang nagaganap ang pananalisi at pagnanakaw. Isa sa kanilang binibigyang diin ang pinaigting na police presence lalo na sa mga matataong lugar. Diretso pa rin yung yung visitation on vital installation, yung visitation of business establishment during wee hours, yung from 10 PM, yan, pinapaigting natin yung pagbisita sa mga business establishment kahit naka-close na yan. So parang iniikutan yan, ini-inspect para maiwasan natin yung mga future incident. Lalong-lalo na yung mga hindi lang by establishment yung binibisita, to include yung mga canals natin. Tinitignan din natin baka mamaya may mga ginagawa ng pagtatunnel dyan. Bukod dito, tuloy-tuloy din ang pagpapatupad ng Oplansita kung saan pinapaalalahanan ng mga motorista na maging responsable sa kalsada at sumunod sa mga batas trapiko kabilang ang pagsusuot ng reflectorized gear. Samantala, naghahanda na rin ang kapulisan sa pagdagsa ng mga tao sa mga dinadayong lugar sa bayan sa darating na Semana Santa upang masiguro ang maayos at tigtas na paggunita ng publiko. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.